Oh, dapat hindi nag-grab, pero dapat nakataas pang ganyan yan, oh. Mukhang malambot, ah. Tignan natin to kapag Hey? Reaxle pa naman to, eh. Huwag tayo magpakumpiyansa. May problema. Talagang mabigat yata talaga. Uy! Guys, let's go! Yes! Mahirap running in the red light, ah. May sign dito na red light camera. Hindi pwede yun. Pwede ito, ah, sa GPS ko rin. Red light camera 70 feet, ito yun. Kapag lumagpas ka dyan, nalagpasan mo yan, tinakbo mo yung red light, beating the red light ka, may kakamera sa'yo, pipicturean ka. Naku, ipapadala na lang yan sa papadala na lang yung ticket mo sa company. Sabihan ka na lang ng safety manager mo, kasi siyempre sila yung nakakatanggap yan sa kanila ng address. Kitang-kita yung yung likod ng trailer, andun yung pangalan, license plate, lalaki ng mga camera dyan. Hindi pwedeng magmaneho kapag ganito na may mga ganyan. Kailangan focus tayo, guys. Guys, hindi na lumitaw yung check engine ng truck natin, kaya okay, tuloy tayo. Alright guys, Ocean Trailer arrive. Lapit lang naman dun, eh. 2 kilometro lang. Baka laking sign, ha. Truck natin to, tapos pikapin natin yung isang gagamitin natin. Wala yata yung security guard dyan. Minsan dyan, pakalat-kalat, eh. Pakalat-kalat yung security guard dyan minsan. Kasi trabaho nila yun, eh. Check everything because they are security. Right. Ayun, 11:51. Andun na agad. 15:11. 11:51. Ito yung trailer na gagamitin. Ay, tri-axle gear. Mukhang may plano silang mabigat, ah. Tri-axle. Mukhang mabigat, ah. But anyway, okay lang yun. Atras ko lang dun, guys. Tapos sungkitin natin yan. Atras.
Lagi ko pa yun nandito. Mahirap na guys, makasagi kasi bayaran natin yan. Nagtrabaho ka tapos nakasagi ka, yung kinita mo sa isang buwan napunta lang sa nasagi mo eh. Paktay na, wala kang iuuwing pera. At pagod ka, aso ka lang. Wala lang, ingat-ingat lang. Ingat-ingat lang. Sitihon natin. Shitty. Sakto pa naman kasi dito sa harapan ko yun. Diyan yung harapan ko yung gumagawa guys. Okay, so drop trailer and hook trailer. So drop ko na yung trailer na ito, post trip. Okay, tapos maya magtatak ako ng free trip dito sa isang ito. Okay, so check ko nga yung 1511 yung binigay sa aking text. Yan, tama. Yan. Kasi baka mamaya Okay, tara. Bye natin guys. Mabigat ang kakargahin yata natin. Tri-axle. Tatlo yung axle nya. Saan kaya tayo magpipick up nito? Trailer na pala ng Horizon guys. Horizon na pala oh. Horizon na pala. Hiniilan na natin yung trailer ng Horizon. Okay, so magkandak tayo ng post trip sa trailer na to. At ganun na rin dyan sa sa itong trailer na to ng Horizon. First time ko gumamit ng trailer ng Horizon. Make sure nating walang problema oh. Tri-axle ang gamit natin ngayon guys. 3 axle. Mukhang mabigat talaga ang kakargahin natin
1, 2, 3. Triaxle. Yan. Likod. Make sure natin ang gulong natin dito. Okay. Okay naman, walang problema. Ayos. Naku po, napakasikip naman nito na naman. Nakakainis. Sungkitin ko na muna. Sungkitin na muna natin. Para may angat natin konti. Tsaka natin na kasi mahirap yung mga ganyan. Napakasikip, hindi ako kakasya dyan. Napakano kasi nila rito eh. Napakaswap. Kumbaga sa napakaswapang nila sa space. Hindi man lang sila nagbigay ng space na maano yung mga yung mga driver naman. Nakala nila yung mga driver skinny. Hindi naman tayo skinny eh. Ang laki natin eh. Yun. Pag-test. Yun. Iangat ko lang ng konti guys. Tapos doon natin pre-tripping sa labas. Nakakasya dyan. Alright. I-on natin. Ayan ako gumagana. Itas ko lang ng konti to. Ay nako. Ito yung pinakamahirap dito. Ito na ayaw ko rito guys. Walang space. Inis. Ito mo, sikip po. Hindi ka matutuwa niyan. May inis ka talaga kasi hindi ka kasya. But anyway, pagtyagaan natin kasi ito trabaho natin. Iangat ko lang ng konti. Tapos i-drive natin. Oh. Itaas ko na, diretso ko na. Kaya naman na. Oh, yun, gumana yung Reaper. Ay, nako. Tapos pre-trip natin doon sa
na. Patayin natin. Ba yan, napakalikabok. Malikabok. Woo! Tagtes. Sasabit pa yata ako dito kasi itong masyado kasing dikit eh. Silipin natin, baka mamaya matamaan pa natin. Malayo. At malapit ako dito. Ayun oh, gabuhok eh. Mahirap na. May ginang nag-iingat para hindi tayo magbayad. Puta, tinamahan ko yata yung teka. Tamaan yata. Hindi natamaan, hindi. Dikit na ako rito. Alright, sakto. Tapos babayin natin para i-proper pre-trip natin yung ano, yung langaw pumapasok. Proper pre-trip. Alright. So gumagana yung reaper natin, walang problema. Okay. Puno pa. Ayan, puno. Kalahati. So dito mukhang malambot ah. Tignan natin to kapag ka dagdagan ko ng hangin ito. Saan kaya ako makakadagdag ng hangin? Patakbuhin ko muna bago mo lang. Check natin dito sa ilalim. Reaxle pa naman to eh. Huwag tayo magpakumpiyansa. Tignan natin baka may problema. Dito pa lang magapan na. Okay, works. Wala yan. Dito make sure ang problema mag-boot. Talagang mabigat yata talaga. Uy! Haha! Gulat naman ako doon. Akala ko biglang bumagsak na. Okay. Mudflap ayos. Okay, so properly inflated yung mga airbag niya. Mga linya ng ano, yung andun lang may diferensya ko. Nakita ko. Yun, balikan natin yan. Tignan natin baka mamaya sumasayad eh. Sabugan pa tayo niyan. Mahirap na. Okay. Check natin sa loob. Malinis. Kahit pa paano malinis. Ito maganda sana kasi mas madaling walisin ito kung sakali mo. Malinis. Kahit guys, malinis yan. Tara, tignan natin yung natitirang ano. Kailangan kong i-check.
Tara. Ito yung sinasabi ko lagi kung tinitignan yung mga post ng mga to guys eh. Oh. Ay, okay lang. Meron naman siya nito. Dapat hindi nag-rub. Pero dapat nakataas pang ganyan yan oh. Pero meron siyang rubber nito. Yan yung ano niya. Alright. Tara dun sa kabila. Pagtsagaan natin kasi pagka-problema tayo rin naman eh. Kakaroon ng ano, aberya. Hindi naman yung company. Oh, okay siya. Ayan, ayos. Alright. Mga bagong brake chamber oh. Alright. Ayos ang pre-trip. Wala akong ibang napansin na hindi maganda. Ayan guys ha. Horizon International, Horizon Trekking. Andyan na yung pangalan ng torque. Yung nabili niya o nabili nila. Properly operational niya. Maganda. Ayos to. Ito tayo sa pick up natin. Alright guys, we are now here in Lethbridge, Alberta. Pick up natin dito. Maghanap muna tayo ng hihintuan sandali. Tapos tsaka tayo dumiretso sa Lethbridge. Dumiretso sa ating pipick-upan. At hanggang dito lang yung ating video kasi bawal, sabi ng company namin. Bago naming kliyente ito eh. First time ko lang mag-pick up talaga rito. Yes! Kaya pala mabigat yung pangarga natin kasi pick upin natin. Kaya pala gumamit tayo ng tri-axle kasi ito ang pipick upin natin. So lane 1, C3C. Lane 3 tayo, lane 3. Sa lane 3 tayo. Okay, so attention, all entrance must call for access. Doon tayo sa shipping office nila. Tawagan natin. Good morning. I have a pick up. What's your PO? Okay. PO is 213070. Okay, so I have a lot of PO here. What other numbers do you have? There's a 306. There's a 447. And your name? Ned Trinidad. Alright, so when you go in, I will get you back in door 1. Open the trailer and back to door 1. Yes, please. Thank you, ma'am. And then once You're welcome. the paperwork is gonna give it to You me. just wait in your truck, and when they're all done, they'll bring it out to you. Perfect. Thank you, ma'am. Door 1. You're welcome. Yes, thank you. Bye. Hindi mo na sila kailangan makita, guys. Telepono na lang. Yun ang kagandahan din dito. Telepono lang. Tapos atras tayo sa door 1.
guys, always wear safety vest and safety shoes. Door 1. Iba rin talaga ito, mas mahigpit ito. Pagka ganito yung ano niya, bukasan, nako, napakahigpit. Kasi yung hangin sa loob kasi hinihigop sa loob eh. Okay. Malinis, malinis. Okay. Okay. As babayin natin guys. Sit up natin ito. Lagay natin ito. Yun. Sabay antay. Alright guys, ayan. Hayan, hayan, hayan. Maghimay-himay tayo ng ano guys, maghimay-himay tayo ng manok. Yes! Habang naghihintay tayo na maludan dito, himay-himay muna tayo ng manok na binili natin sa Walmart kanina kasi dumaan muna ako doon. Of course, bago natin i-touch yung ating pagkain, naghugas ako dyan sa washroom nila, sabay alcohol ngayon. Ayaw nating matapuan ng kung ano-anong, you know, bakterya, di ba? So, ginagawa ko sa chicken breast na ito guys, puro manok yung inuulam ko kasi mas healthy itong manok. Basta tanggalin mo lang yung ano. Ganito ang ginagawa ko para hindi tayo masyadong tumaba kasi kulang ang movement natin, di ba? Kulang ang movement natin. Kapag truck driver ka, mahirap isingit yung exercise. Nakakatamad. Yeah, I've been there guys ha. I've been there. Ito natin ilalagay yung mga ano, crack na eh oh. Dito ko ilalagay yung mga buto at saka ano. Okay? So tanggalin natin yung ano. Ginagawa ko dito guys, kinukuha ko lang talaga yung laman. Tinatanggal ko yung skin talaga. Yan. Skin nito kasi ito cholesterol yan eh. Tapos yung buto oh. Yan lang. Kasi malambot naman na to eh. May buto yan eh, para hindi na ako mamroblema. Yan. Tapos i-freezer ko siya. Yan. Yan pagtanggal. Ito sa Canada, tulad nga ng sinasabi ko sa inyo, napakaswerte namin kasi nandito kami. Pati pagkain talaga afford na afford eh. Yung mga chicken ay mga skin ng manok na yan na pwede naman kainin yan kasi natunaw naman na eh, natunaw na, pero hindi ko kinakain. Baga sa ano eh, pa natin kakainin, di laman ng kainin natin, bakit pa yung mga balat, di ba? Oh, ganyan lang. Tapos tsaka natin lagayan sa rib. Ayan oh. Manipis na yung balat nito kasi nga natunaw na. Pero natin kainin yan. Hindi mo na kailangan kainin yan. Basta importante kapag ka
hawakan nyo yung pagkain nyo at nasa karsada kayo at hindi naman kayo laging nakakapaghugas kasi wala nga kayong sink. Pagka hawakan nyo ay maghugas muna kayo bago nyo hawakan. Himay-himayin mo na yan para wala nang problema mamaya. Mga di ba na kayo nakain yan? Mura lang naman ang isang manok dito guys eh. Sa Walmart $5 lang eh, o 6, 7 ganyan. Eh kung bibili ka ng isang order ng McDonald's guys, yung hindi ka naman mabubusog sa ano, di ba? Hindi ka naman mabubusog sa, ang tawag nito, hindi ka mabubusog sa kids meal. Siyempre kids meal yun eh, pang kids nga yun eh. Oh, kids meal na nga lang eh, $6 yata yun. Ito $5 lang, isang buong manok, may kanin ka. Naglalaway na nga ako eh. May kanin ka, oh, solve ka na. 3 o 2 araw mo ng ulam itong $5 na to kung matipid ka. Eh yung McDonald's, isang kain mo lang yung $5. Eh kung ang binili mo eh siyempre pang adult yung ano nila, yung McBurger nila, eh di $13 yon plus tax. O di 2 manok na yon. Eh ang bibili mo din naman burger lang naman, tapos price na babad sa ano, babad sa mantika, wala rin. Hindi maganda. Alright guys, yeah. Tanyo yung natanggal ko dyan. Tapos boto, ito hindi natin kainin ito kasi yung laman nandun sa loob eh. Yan, kakain muna ako, may kanin ako dyan. Yan, boto at saka bone nandyan na guys. Ito, ang dami ko natanggal oh. Actually pwede pa nga ito kung tutusin eh, pero ayoko na. Hindi ko na pagtsatsagang ano yung skin ng manok. Alright guys, ayan, maghugas muna ulit ako ng kamay. Ayusin ko muna ito. Tapos yung binili kong sapatos, buksan natin mamaya, unbox natin. Yes! Alright guys, ayan. Tignan natin yung binili kong sapatos. Size 11. Oh. Size 11. Tapos meron siyang tatak na SA safety. Ang ibig sabihin ng workload. Yan. Ano? Yung sanang brown o yung parang brown orange. Kaso parang mas ano ko ito kasi parang mas ano ito guys, mas balat ito eh, mas leather ito. Size 11. Eh mahilig akong magsuot ng sapatos na ano, na malalaki. Lalo na pag winter kasi pag dinubli ko yung ano ko, medyas ko. Eh ano maluwang pa oh. Tama lang yan. Kumbaga sa ano, bibili ka ng sapatos yung talagang gusto mo na, kung gaano kaluwang yon. Ayan. Yun. Ayan oh. Wow! Malaki, bagong bago. Ito yung luma ko, parehas lang din ang style niya. Oh. Pero parang mas ano to, mas hindi katulad nito na rubber. Ito talagang ano eh. Pamimigay ko na nga itong luma kong ito eh, pang trabaho lang, start up ng mga kapotruck driver. Oh, ayan oh, is rin. Balat to guys, balat. Wala pang sira ito. Ano? Kunting brass lang to. Steel to. Bili ko dito sa Canada ito.
itong bago ko is asa ba resibo nito? 107. Ito 107.59. yan ang bili ko. At least kahit pa paano may sapatos tayong bago. Tapos ito yung luma. Ipamibigay ko yung luma ko nito kapag ka may gustong kumuha. Lalabang ko muna, syempre labang ko muna sa bahay. Tapos metal free, patuyuin. Si rubber to eh. Wala pang kadamage yan guys. Meron lang siya parang ganyan, no? Pero okay lang yun. Ayan. Meron tayong sapatos na bago. Mas malaki, pang winter. Ito naman guys, ano eh, pwede naman namin i-file ito sa aming corporation. Binili namin ito, bumili ko to $107. 100% ito na may pa-file mo sa ano eh, sa yung company corporation. So bali yung pinambili ko, ipapile ko as expenses yon sa aking corporation. So 107 ginastos ko, babalik sa akin $107 din. Kaya parang walang hindi rin ako gumastos kung tutusin. Meron pantag oh. Yan. Ayan. At ayun, pula na tayo. Kinakarga na tayo. Pag nag green yan, punta na lang ako sa opisina. Hello sir. Sign here. Good morning. Morning. Oh okay. Sign there. Yeah. Perfect. That's awesome. Where it says Right beside me. career. Yeah. Perfect. There's a carrier. This is mine. No, we signed the same thing. Alright. This is yours. This is mine. Then I'm gonna move. Just hold on. Okay. And this is yours. This is mine as well, okay? Oh yeah, you let go. Okay, move, okay. Move na tayo guys. Kunin ko lang yung ano ko. Fist. Best. Tapos safety shoes para sigurado na. Tapos isasarado niya. Yan yan ang tulungan ko siya dito. Okay. Baba tayo guys. Hindi ko nabibidyohan kasi andun yung mukha niya. Temperature 36. Ayan guys, i-double check natin yung paglalagay niya ng silk. Ayan ha. First time natin humila ng triaxle. Alam na, may kabigatan ito. Ako, paktay na. Okay, silyado. Oh, that's good. Alright, let's go. Alright guys, ayan. Na-double check natin, nakita natin padlakan nila. At nandito na sa akin yung papelitos ng papiloblade. Ang delivery ko nito guys sa Regina. Pauwi na ng Winnipeg. So Regina, then Winnipeg, Manitoba. After to deliver bukas ito sa Regina, hindi ko sure kung
bibigyan pa ako ng reload papunta rito sa west, papunta Vancouver, Calgary, ganyan. Pero ang tingin ko, pauwi na ako ng Winnipeg kasi ang labas ko August 1, 26 na nga, hindi pa ako nakaka-uwi o hindi pa ako nakaka-resit sa bahay. Kung makikita nyo yan, 26 na, petsa 26, which is Martes ngayon. Mapapanood nyo itong video kong ito ngayon, ngayong gabi. So wala akong load bukas at sabihin nilang umuwi na ako, papauwi na ako ng yan. Wala tayong magagawa. Kailangan ko naman mag-reset siguro sa bahay. Family time naman kung sakaling pauwi na ako. Guys, sino may gusto nitong sapatos kong itong luma, lalabang ko muna yan bago ko ibigay. Ayan guys. Alright guys, so paano? Putulin ko namin muna yung video vlog natin ito dito. At hanggang sa muli natin pagkikita. Maraming salamat sa lahat, no? Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Peace up guys. I love you all. Bye. Lakai Tracker.